magagawa niya. Ito, sobrang laki, o sir. Pabilo ko, sobrang laki. Sinaya po ako ito. Sige, papunta na po mabilo. Mabilo. Magkakamas tayo. Wala kayo mga tayo ka to. Talaga. Sana mahal kayo ng per kilo ng sili. Mura po ngayon eh. Mura yan. Yan, ano kuwara ka? Ito pa, Mario. Nasaan yung basket na kamati? Kuha tayo ng talong. Mare, tama na. Ito pa lang, Mare. Tari. Wari kamatis. Kukunin ko lang yung kangkong. Ito, nag-iisip na munga. Ito, sobrang laki, o sir. Pabilo ko, sobrang laki. Sinaya po ako ito. Sige, papunta na po mabilo. Magagawa niya. Ayun, maraming. Ang grup ko, ganyan nila malakwal na. Ikaw, pitas na po dyan. At tayo pa hindi abutin ng init. Ayan po, kamatis. Kamatis. Isang pos. Daya, Vice. Kaya nga, Vice. Pare Jimmy. Sige po. Atin pa po pakuan. May pakuan pa po. Sana. Japan. Kampatularan. Kampatularan na. Pero kayo. Buka na. Sa. Rain. Paborantala pong kumana. Sige po, paborantala pong kumana. Sige po, maglalataw. Sabay-sabay po natin pupulutin. Okay, Sabay-sabay. sige po, 1, 2, and... Sige po. Sabay-sabay. Sige po. Okay. Dito po tingin. Thank you po. Okay. Okay po. So, hakot na po at atin po nadalhin doon. Titignan ko kaya niyong hakutin niya. Oh, isa-isa. Oo, dala na po doon. Dala po doon. Walang sili pa. May sili sa ilalim. Farmers, para kita kayo. Dito yung farmer. Kamatis. Yan. Dito. Atras po tayo, atras. Ay, pwede yung kapit. Kuya, Arlene, doon sa gitna. Kami ka kay Jenny. Kaya kamatis. Kapis! Okay. Smile na, smile! Smile. Init. Number 1 po tayo. Number 1. Number one. One pakuan. Puso. Thank you! Ay, meron pa daw? Thank